So mga paps, basta pala, ngayong araw pala, samahan nyo ayusin yung mabibrate na leg shield dito sa Yamaha Mio. So simulan natin to mga paps. So okay mga paps, panoorin nyo muna tong video na to. So nakita nyo mga paps, paminsan-minsan lumalabas yung tunog niya, minsan naman hindi. So napansin ko yung tunog na yan at yung vibrate na yan ang gagaling yan dito sa side na to. Ganyan, at saka yung tunog na yan. Dito iba eh, oh. So dito yung sa side na to. So mga paps, bago natin ayusin to, ito kasi confirm ko na talaga ito yung may problema. Pero bago natin ayusin yung gantong problema, siguraduhin muna natin na ayos ang panggilid nyo, ayos yung rubber bushing sa ilalim, tapos nun okay yung minor natin, okay? Pag all goods lahat yon, kasi ito lang hindi na-check, ito na i-check nyo mga paps. Pero madalas kasi ito, yan, narinig yan, yung sa unang arangkada pa lang, halimbawa unang arangkada, basta 0 to 10 o 0 to 20, magpapavibrate to. Tapos pag gano'n na, tuloy-tuloy na, all goods naman. Madalas nangyayari to, kapag lagpas ko sa humps, tapos ang pag-aarangkada ko ulit, yun, magpapavibrate to, saka tutunog to mga paps. Narinig nyo naman eh. So, simulan na natin to mga paps. So, okay mga paps, una natin gagawin, tanggalin muna natin yung, headlight assembly natin. So, may mga screw yan, makita ko sa inyo. Tapos, disconnect natin ito. So, susunod natin tatanggal na ito, pinaka-side na to. Yan, meron niyang mga screw dito. Kita ko. Dumi. Ang dumi yan. So mga paps, natanggalan natin yung tornilyo dito. Ngayon, natanggalan natin to. Yan. So ang next natin ito mga paps, yan. Meron yan ditong alin. Okay, so 5 ang sukat niyan. So, next natin, ito mga paps. Yan, yung alin dito. Tapos, tatanggal natin yung pinaka-cover yan. Tapos ngayon, maaangat ko na itong pinaka-leg shield. Okay? So, tatanggalan natin yan. Okay, tanggal na. So mga paps, ito yung problema niyan. So kung mapapansin nyo, tawag rito, wala na ganito. Parang wala na siyang rubber dito sa part na to. Yan. Tapos dito.
makikita nyo yan na parang may marka yan, oh. So, upod na pala yan. Okay, so madali lang gawa ng paraan to. So bago ko gawa ng paraan niya, tignan nyo naman, oh. Yan, dumi. Lilinisin ko muna yan, mga paps. Okay? So okay, mga paps, ayan. Nalinis ko na to kahit paano. Ngayon, ang gagawin ko diskarte dito, ito. Iba-iba diskarte ng ginagawa nila dito, eh. Naglalagay sila dito ng kaprasong goma sa tsinelas, tinidikit na lang nila. Pero sa akin, ito, gagamit ako ng hose. Ito, leveling hose to, yung sa construction. Bili na lang kayo. So, ganun yung gagawin nyo, mga paps. Okay? So, kung merong tsinelas o sobra kayong goma, pwede naman. Pero mas maganda to. Yan, ilalagay nyo lang ng ganyan yan. So, ganyan. So, gugupitan ko na lang. Siguro hanggang dito. So, ito gagawin natin. Ginawa ko, gumupit ako ng mas mahaba para masakop na to. Yan. So, maglalagay na lang ako ng zip tie dito. Or cable tie. So, yan. Ayan ito. Tapos, kabilang side. So, ito setup niyan, mga paps. Kita nyo. Yan. So, okay, mga paps. Ito, nakabit ko na yung hose doon. Ibabalik ko na ngayon yung leg shield. Tapos, check natin kung wala na yung tunog. So, medyo sumikip siya. Tapos na nang gagawin ko, ibabalik ko na muna yung dito. So mga paps, nakabit ko na to. Ayan, saka sa kabila. Reverse order lang kanina ng pagtatanggal. Ngayon, ang susunod natin yung yan yung headlight. Okay, madali naman yan. Unahin ko muna i-connect to. Tapos ibabalik ko uli dito. Reverse order lang ng pagtatanggal natin kanina, mga paps. So okay mga paps, ita-testing ko na to. So paano mga paps, huwag nyo kalimutan i-like at subscribe ang channel ko para makagawa pa ako ng ganitong basic na video. Huwag nyo rin kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa video na ginagawa ko. Paano mga paps, maraming salamat sa inyo.